po sa lahat ng mga mothers, especially to my mama and to my nanay, lola, in heaven. Ayan, Happy Mother's Day po sa lahat. At dahil Mother's Day po ngayon, magluluto po ako ng cake. Tara, samahan niyo po ako magluto. Let's go! Ayan, dahil sa Mother's Day po ngayon, gagawa po tayo ng condensed milk cake. Ayan, ito po ang ating mga ingredients. First, condensed milk, all-purpose flour, baking powder, 1 pinch salt, 3 eggs, butter, and vanilla sugar. Kung meron po kayong vanilla na liquid, okay na po yun. Ayan, so ito po ang ating pang-toppings mamaya sa ating cake. Ayan, so tara po, start na po tayong gumawa ng ating cake.
guys! Ayan! Ito na po ang aking nilutong cake. Tikman na po natin. Ayan. Ang bango-bango po ng aking nilutong cake. Ayan. Kanina ko pa po pinakain ito. Ngayon, tikman po natin. Ayan. Ang sarap po. Try niyo po ang aking cake. Napaka-delicious po. Creamy. Kasi condensed milk siya. So, napakasarap. Try nyo rin po sa inyong tahanan. Okay, thank you for watching. Bye! Hello guys! Ayan, sana nagustuhan nyo po ang aking nilutong cake na napaka-sweet at napakasarap at napaka-delicious. Ayan. Sana po i-try nyo rin po ang aking cake. Napaka-simple lang pero masarap. Diba? Sana wag nyo pong kakalimutan i-subscribe ang aking channel. Click the notification bell para ma-update po kayo sa bagong video. Okay? Thank you for watching. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.